So ngayon kararating lang natin sa bahay na inaano ko ito sa LBC. Ah, relo ito. Ano bang sa Tagalog na relo, nak? Nak, orasan? Binili natin sa online. Oh. So, hindi mo lang natin ibanggitin ang pangalan ng shipping kasi hindi pa natin alam kung anong laman ito. So mga nag-online dyan, itong relo na order ko, sabi nila na 99% discount. So diverse to ang in-order ko, buy one take one. Kung na-prank ako nito, pag ano lang natin kasi hindi man natin alam na ganyan talaga ang mag-order tayo. So hindi pa natin alam ang laman nito. So unboxing tayo ngayon. Punta tayo sa loob. So okay. Ito na tayo. Nag-order tayo ng dalawang relo kasi buy one take one nito. Mura lang yan. 999 lang ang dalawa, sabi nila. Diverse to. Seiko Diverse. So batang-bata pa ako. Gusto ko na makarelo nito pero ang mahal noon. So ngayon, mura naman. Binili natin. Siniping nila ng LBC. LBC. Pinuntahan ko ngayon lang. So ito. Original pero bakit ang gaan? Magaan lang. So siguro hindi natin alam kung anong laman. So ito. Dalawa to. Final yung TV me, aloy. Gaan. Medyo nakabahan ako kunti pero hindi naman ito mahal. Mura naman. Kayang-kaya lang sa bulsa natin. Abot kaya lang ng bulsa natin. Mas mabuti naman na ayay. Diverse pala talaga. Ako kasi noon nagtinda ako ng relo. Alam ko ang original at hindi. So ngayon, parang gaan lang. Siguro na-prank ako nito. Tidididing! Chareng! Prank ko. Sabi nila original daw, pero binateray pala. Ini automatic. Teka na ko sa battery. Battery ay. Wala battery. Gawin mahal battery ka na. Automatic. Sabi nila original, binatiri. Grabe. So sa mga nag-shipping nito, salamat. Dumating ang order ko sa inyo na Diverse Seiko 5, Seiko Diverse. So nagpresyo sila ng 9,999 daw noon. Pero ngayon 999 lang. So sino bang hindi bumili niyan? Ang andar ring usa nagkurug-kurug. Wala battery. So yun, hindi totoo. Lokal. Siguro sa bintahan ko nito sa kumprahanan ako tag 75 pesos ni. Sa kumprahanan ako sa carbon. Kini siya nga relo. Tag 40 pesos. So
na prank ko. So, salamat kayo sa inyong pag-shipment kanang mga online yung negosyo. Padayon na mo na yung negosyo. Pero hinaot nga kana ang Ilad siya, ilad. kanang matarong ang iyong panginabuhi. Oh. Kay kini siya kung ako na siyang kumprahon dito sa carbon, tag 45 pesos ni siya. Oh, 40-50. Kini siya yang kung ano ba yung tikwa nila gi 499 999. So dako kasi sila ginansya. Mao din di sila mo deliver og dire sa Abukayan kay pa LBC. Kanay pa LBC din nila kay para di nakakabalibad. Excited ka ba? Oh, excited ka. So mo ni siya ang nitabo sa delivery nako karon dire sa LBC. May pagkaplano ba sa mga online nga negosyo. Dili na ko hinganlan ang nag-shipment ani kay abi pa lang nagdaot po ko silang panginabuhi. Pasagdaan lang nato na sila. Pero sa mga tao nagtan-aw ani karon ay yung tuhuin ng mga inaanang order online. Ano, malira. Magkano nila. Juta ya sila. Pasagdaan na nato na sila. So dili lang ta magpatugang order. Mas maigi makita. So kini siya lipat ko. Sige lang. Sulubo lang yapon nato ni kay ato man ni siyang gi-order. So masayang man sad. Ato man sulubon. Pero di na gyud kung usab og order nani. Mas may pay kita upili dito gyud so, di ba? Ana na lang. Salamat kayo sa mga nag-order. Salamat kayo sa nag-shipment ani. Naabot na ang shipment akong gikuha karon 999 akong gibayad kunya. Salamat kayo sa relo nga sa akong 900 murag sunod mga usa ka semana sulod ba ni awa na. Inigligog dagat ani liyog tubig ani. Ang tubig di na kagawas. Ang tubig ani di na kagawas. Okay, salamat. Yamaw na to. Salamat sa inyong pag-view sa channel. Shout out ko sa tanan ko mga supporter sa Alimokoy, Facebook ako sa Janmo Mix TV. Shout out ko niyo diha tanan. Okay, salamat. I smiled at them and said she told me so fine. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so fine.